Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So gagawa tayo ngayon ng dummy cake sa styrofoam. So kakat lang tayo ng ayon sa size ng gusto ng customer. So panoodin nyo guys. Yan, tapos ito naman yung mga bottom and parts ng dummy cake na gagamitin natin. So, nakat ko na yan guys. Babalutin ko na lang. So, tara, samahan niyo ako. Six and a half hours later. Hello.
Yan guys, tapos na. Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe guys. Ito yung okay. Yun guys, tapos na. Tingnan nyo.